Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido! Magandang tanghali, kumikinang ina! Sa lahat ng mga kabisyo nating nagkukunwari na bata. Nagkukunwaring okay. Nagkukuring okay. Yung isa kong kakilala, ito na naman po tayo sa mga, alam mo kaya ako nagkaka-migraine eh. Karma to, karma. Sabi ng mga kakilala mo, ayan na, minamigraine siya. Malamang may hirapan niya sa mag-alala. Pero hindi! Hindi! Naalala ko pa rin! Ayan! Yung mga nagkukunwari na okay lang sila, pero hindi naman talaga sila okay. Yung mga nagkukunwaring mayaman, kahit sa totoo lang naghihirap na. Ayun! Diba? Alam mo minsan, ako I believe na hindi naman masama yung paminsan-minsang nagkukunwari. Ano yan eh, parte lang talaga yung, kunyari, kunyari hindi ka naiiyak. Pero sa totoo lang naiiyak ka. Or kunwari, hindi ka natatakot, pero sa totoo lang natatakot ka. Okay lang yun. Pero yung kapag ka to the point na mapapahamak ka na, kakakunwari mo. Ayan. Yun yung mali. Yung kunwari, alam mo, kahit hindi mo naman talaga alam. Ayan. Diba? Depende sa intensyon ng pagkukunwari. Correct. Ayan. Diba? Kung halimbawa yung intention mo para lang hindi ka mapahiya, pero ang pwedeng maging epekto nito ikapahamak mo. Yun yung sinasabi nating hindi magandang pagkukunwari. Ayan. Halimbawa, alam mo namang nervyoso yung asawa mo. Ayan. Hindi ka okay pero kinakailangan mo magkunwari na okay ka. Ayan. Kasi para nang sa gayon maging balanse pa rin ang lahat. Totoo. Yun, diba? I think hindi rin yan masama. Diba? Huwag lang ding susobra. Baka naman sa sobrang pagkukunwari mo na okay ka, kahit hindi ka na talaga okay. Na kinakagat mo na yung dila mo sa labas. Diba? Kuha ka naman kapag kaganon. Alam mo, meron kaming ganon. Alala ko lang bigla yung pagkukunwari na yan na hindi nagtatanong. Kunwari para hindi mapahiya. Meron kaming ganyang eksena dati ni Christopher. Okay. So meron kaming inattendan. Basta merong isang event na ang pagkain na sinerve ay Mongolian. Okay. Hindi naman namin alam kung paano yung Mongolian. Kumbaga parang first time namin. Basta Monggo alam nyo. Correct! Monggo alam namin, pero yung Mongolian, hindi sa amin, hindi kami medyo familiar. bago nga din sa akin. Correct, yung ganon. So parang Mongolian daw yung buffet. So nakita namin, ginaya naman namin yung mga tao. Kumukuha sila ng mga meat, ganyan. Tapos, pagkakuha namin, pumunta na kami sa mesa namin. Tapos, kinain namin. Although nagtitinginan kami ni Chuper. Parang alam ko. Nagtitinginan kami ni Chuper. Parang ganito ba talaga yung lasa nito? Hanggat meron nagtanong sa amin. Ang sabi sa amin, excuse me, hindi niyo ba siya papaluto? Nakakaloka! Tapos kami nanindigan pa rin. Nanindigan pa rin kami ni Chuper. Sabi namin, hindi, gusto namin ng ganito. First time ko Hindi ko naman alam na pagkatapos mong kumuha, papaluto mo pala. Oo, naalala ko na yung Mongolian. Meron sa mga food court yan, di ba? Correct. Ngayon kasi parang wala. Meron pa ba ngayon? Parang nauso siya for a while before. Pagdating mo dun sa dulo, parang stir fry pa pala. Correct. Lulutuin pa pala. Kami, parang ginagaya naman namin yung mga nasa harap namin. Kaya lang,
Ewan ko, siguro yung nasa harapan namin, baka umalis muna, uminom ng tubig, ganun, kaya hindi niya pa muna pinaluto. So parang kami, pagkatapos na pumunta lang kami sa mesa, tapos kinakain namin. Wala, raw gusto na. Pinanindigan talaga namin. Buti na lang, ang sikmura namin. Diba, matibay. Diba, parang imburnal. Diba? Hindi siya maarte, hindi siya maselan. Tsaka bata pa kayo noon. Kaya nga. Kasi mo ngayon gawin mo. Nako, good luck. Hindi ka matutunawan. Hindi lang, Jex, feeling ko hindi lang sa hindi matutunawan. Baka hindi na rin sikata ng araw. Isipin mo kumain ka ng raw or baka rin. Tapos parang iniisip ko kasi parang ang syala naman ito, parang mga sushi. Parang gano'n, yung parang raw na food kasi ganyan. Diba? Tapos ako tinitiis ko lang, although hindi ako makain talaga ng mga sushi. Kasi baka ito lang talaga, parang ganito lang talaga siya. Yung pala niluluto siya, bakit? Kaya pala yung toge, parang tigas-tigas. Nakakaloka! Ay, ganito pala sa Mongolia. Hilaw talaga yung kinakain. Di balay namin, di ba? Yun yung mga sinasabi natin na, ayan, kunwari pa mo. Ayan. Ikakapahamak mo yan. Magtanong. Diba? Huwag magkunwaring syala. Correct! Yun ding yung kunwaring syala na yan, favorite namin na kwento yan eh. Meron kaming isang kaibigan na imi-meet namin sa Resorts World. So, tinanong ko siya, where do we meet? Okay. Tapos sabi niya, excuse me, May tigay. Kaya mo yan. Digay Mongolia. Nakakaloka. Sabi ko, where do we meet? Tapos sabi niya, let's meet at the vestibule. So ako naman, talaga namang tanong ako ng tanong kung saan yung vestibule. Nagtanong ako din sa mga guard. Sabi nila, ay, hindi po kami familiar. Sabi ko, hala kuya, hindi mo alam kung saan yung vestibule. Ganyan. Yung pala, nung nagtanong ako, eventually napag-alaman ko, ang ibig sabihin pala ng vestibule, social na term for parang lobby. Akala ko restaurant. Ayan! Kunwaring social! Forma, wala namang alam! Pwede ka naman magtanong, what do you mean? What do you mean? Where in that part? Diba? Pero ang kagandahan na lang sa mga ganyan, yun dun ko talagang napag-tadto na important issues na wag magkunwari. Na wag mahihiyang magtanong. Kaya favorite ko na line yan, wag mahihiyang magtanong. Kasi kapag ka nagtanong ka, it doesn't make you less of a person. Correct. Totoo. Diba? It doesn't make you less of a manager, less of an employee, or less of an athlete, correct. Diba? Yung kahit, parang feeling ko, ikaw na yung pinakapangmalakasang atleta sa grupo ninyo dyan. Hindi masama na magtanong ka kung ito ba yung tamang daan. Wag ganun minsan kasi parang, ito na naman yung pride. Mayabang tayo diba? Alam ko lahat yan. Correct. Diba? Ang ending, diba? Sabi ko sa'yo, parang kumapal yung kalyo ko sa pakakalakad. Kakahanap ko sa inyong vestibule. Ano ba pagkain sa vestibule? So, ang natutunan ko lang din doon, next time kapag nakikipag-meet, edi syempre magre-research ka din. Diba? Mag-research ka din tungkol doon sa area. Baka naman yung pupuntahan mo, hindi ka pala kumakain ng mga pagkain nila. May mga ganun eh. Parang diba? parang ano lang din yan eh. Magtanong ka doon sa concierge counter. I mean sa information, di ba? Correct. Kasi dati information counter talaga Ngayon lang naman siya tinawag na concierge di ba? So hanap ka ng information, walang information dito. Tapos pala nakasulat na concierge, di ba? Tapos magtatanong ka dun sa concierge, saan pong information dito? Ito na po yun, di ba? O yung ganyan. Pero ang maganda naman dito, sa mga pagkakamali, 'di ba? Sabi ko nga kahapon sa meeting yata natin, sabi ko, ang maganda naman sa mga pagkakamali, the next time gagawin natin yung mga bagay-bagay, mas matalino na tayo. Correct. We do it more intelligently. Yes, yan, 'di ba? Sabi ko nga sa iyo, yung concierge, nagagamit mo na ngayon. Ang vestibule, yan. Vestibule ngayon ko lang narinig yan. 'Di ba? Totoo. Meron pa tawag dito, may kumuha sa amin na event, tapos tinanong sa amin ng organizer, Nicole, what's your hospitality rider? Ay, taray, sabi ko, ano yung hospitality rider? Siyempre, bilang ayaw na nga natin na mapahiya, bago ako sumagot, diba? Kasi ang una ko naisip agad, St. Luke's Medical Center.
Saan kayo di-deliver kung sakali may mangyari sa event. Correct, sa'yo. diba? Parang just in case, magka-emergency, sinong doktor mo? Yun na. Yeah. Diba? So, ang hospitality rider ay, itatanong din to sa iyo, Jegs, kapag kinuha ka for hostings. Yan. That, alam mo na, ang hospitality rider is yung, ano ba yung mga requests mo prior to the event. So, for example, ako, kapag tinanong ako, anong hospitality rider mo, Dr. Nicole? Kapule. And si Nurse Darwin. Ay, nag-resign na pala si Nurse Darwin. O, diba? Hindi ko sasabihin na Dr. Kapule. Ang basic na sasabihin mo, ano ba yung mga request mo? So ako, ano yan? Malamig na Coke? Yan. O kaya malamig na soda? O kaya chips? Kasi yan yung mga pampalakas ko kapag nag-host ako ng events. Like mga ibang mga artista, ang kanilang hospitality rider, kailangan meron silang plate of fruits. Yan, yung mga ganon. Ayan, diba? Maganda yung mga we learn something new Yan, every oo. day. Kasi iba-iba pong mga tawag dito, yung mga klase ng trabaho, iba-iba din yung mga terms na ginagamit. Correct, totoo. Like sa atin, may mga ginagamit din tayong terms, OBB, CBB. Yung normal na tao, hindi naman nila maintindihan. alam, AOB. Oo, yan. Diba? Tapos biglang, minsan nagiging ano tayo niyan yung sasabihin natin dun sa taong hindi alam yung term na AOB. For example, meron akong sasabihan, nagawa ko na yung AOB ganyan. Tapos sabi niya, ano po yung AOB? Diba? May mga ganun. Kasi hindi familiar. Para mga doktor, correct, meron sila mga terms na minsan pag kinakausap nila tayo, akala nila gets natin, pero hindi natin gets. Pero normal lang kasi sa kanila yung medical terms na ganyan. Diba? Kaya may mga doktor talaga na nag-e-effort na i-translate sa layman's term. Correct. Yung mga findings nila. Pati mga term ng mga lawyers. So, sometimes kapag kaganyan, lagi ko sinasabi, bawa, sa doktor o sa lawyer kapag kami sinasabi sa akin tapos hindi ko naiintindihan, sasabihin ko, speak English please. Kasi hindi ko naiintindihan Tapos ita-translate naman nila sa'yo ng maayos kung paano mo siya pwedeng intindihin. So yun yung sinasabi natin na magtatanong ka. Kasi pag halimbawa hindi ka nagtanong, tapos may mga nakita ka na kagad, halimbawa medical na result, nakita mo na kagad yung word na abnormal. Yan, o kaya enlarged. Yan, di ba? Yung mga ganun pa lang, parang kakabahan ka, hindi ka nagtatanong, di ba? Parang ninervyos ka na kasi feeling mo, sipon lang naman ang pumasok ka, cancer na paglabas. Lalo na sa tawag dito sa batas, sa law. Yan, yun kasi din. Like kanina lang napakinggan ko na magkaiba pa lang yung mga maliliit na term, yung may tsaka shall. Diba, iba yung halimbawa, tamang the gamit. state may surrender. Kaysa sa the state shall. So ang may, yung may, halimbawa, may I go out, nagpapaalam ka, pwede or hindi. Ang shall gagawin. Kailangan mong gawin. Diba? So yung mga ganon. So kailangan po natin magtanong at huwag mahihiya. Kasi again, the next time, you will do things intelligently. Correct. Mas matalino ka na. Diba? At mas matuturuan mo pa yung iba. Ang sarap kaya sa pakiramdam na hindi lang ikaw yung nakaranas na tanga ka, diba? Pagtatawanan mo muna yung iba, diba? Pero tuturuan mo pagkatapos. Maging uhaw po tayo sa mga information. Yes. Kasi ang problema nga talaga yung pride na alam ko na yan. Kunwari, ganyan. So mas maganda po talaga yung uhaw ka sa information. Itatanong mo, ano po bang ibig sabihin nito? Correct ka. Ganun. Kaya nga yung mga teachers, pag nagtuturo sila sa kanilang klase, tas wala nagtatanong, mas hindi nila gusto yun Ako halimbawa, nung nagtuturo ako, tas walang nagtatanong, hindi ko tuloy mag-gauge kung naintindihan nyo ba talaga? Kasi mas maganda yung nagtatanong Kasi ibig sabihin, nag-iisip pa silang lahat. Correct. Diba? So, wag mahihiya po na magtanong. Lalo na when in doubt, kapag ka-feeling mo, nagdududa ka dito sa ginawa mo, magtatanong ka. Always ask. Yan, importante yan. Wag kang mahihiya na magtanong. And speaking of AOB, or announcement on board, yan. Announce natin na-enjoy mo ba yung halo-halo ng Mang Inasal kahapon? Ay, oo naman. Thank you so much! Kaya magpalamig muna tayo with Mang Inasal's Extra Creamy Halo-Halo. Alam niyo po ba na ang kanilang National Halo-Halo Blowout ay sa March 31? Ay, diba? Kaya nagpadala na sila sa atin in advance. Kahapon, sinabi ko talaga dun sa friends natin from Mang Inasal, saktuin po natin sa meeting para ibig sabihin lahat makakakain. Kasi kung hindi natin meeting, sabog-sabog yung mga tao, hindi tayo sama-sama. Ayan. Mas maganda kayo na i-enjoy nyo
sabay-sabay. Correct! Oh. Diba? At alam nyo naman po kami dito, sa totoo lang, mas masaya po kami, well, bukod sa kapag alam namin na may extra kaming racket, masaya po kami pag may libre kami pagkain, promise. Alam niyo po ba na ang alahas? Feeling ko kapag nagpatok ako ng Mayat de la Rosa Fine Jewelry sa paligid, hindi manineno. Walang gagalaw. Pero pagkain, pansit canton, puto, munggo, kahit milk tea. Pag wala yung label, walang pangalan, mawawala yan. Kahit nga may pangalan, nawawala eh. Ganun po kahalaga yung pagkain sa amin dito. Hindi, ewan ko. Kasi I have a lot of things eh. So sometimes yung mga things, katulad mga cellphone. Mga cellphone, naiiwan-iwan po dito eh. May mga DJ kuminsan. Correct. Kasamahan natin na naiiwan na yung cellphone, hindi nawawala. Hindi siya nawawala. Delikado ang cellphone dito na maiwan for a possibility na ma-hack ng kasamahan. Yan, di ba? Na may i-post sila na caption, di ba? Pero ang pagkain, yun ang pinakadelikado sa lahat. Kaya di ba yung kwento namin sa inyo, si Conyo Bicolano, nung meron siyang masarap na cake, di ba? Hindi niya, alam niya kasi madaling manakaw ang pagkain. Tinago niya. Tinatago niya talaga. Pinapasok niya sa boot. Nakakaloka. Ako meron din ng pagkain dati dito. Alam ko pinamigay din, parang birthday Padala rin. ata yan. Padala. Parang ganun. Tapos, nakalimutan ko. Pag umuwi, nakalimutan ko. Siguro, bukas, excited na ako. Kasi kakain ka. Pagdating ko, wala na. Hindi ko rin alam kung bakit. Pero ang rule din talaga, labelan mo. Kasi at least pag may label, medyo delikado, pero medyo may laban ka. Ayan, pero pag walang label, medyo unspoken rule kasi. Correct. That anything na nandito sa pantry namin, basta naka-expose at walang label, it's for everyone. Ayan. Diba? Parang relasyon mo rin din yan. Pag wala kayong label, baka kunin ng iba. Correct. Malabo at kukunin ng iba. O, diba? O, so, dun sa lahat ng mga kabisya natin na ngayong oras, nagkukunwaring gutom, or hindi nagkukunwaring gutom, or nagkukunwaring busog, pero wala palang, dahil nahihiya. Diba? Diba? Kain ka. Ay, sige, di, busog okay pa lang, ako. busog ako, diba? Pero sa totoo lang, kinakain na ng malaking bituka mo yung maliit na bituka. Pero sa amin po, never po namin gagawin yan. Never. Pag in-invite nyo kaming kain, gutom-gutom talaga kami. Go! Ako hindi ako mayayain sa food. Ako din eh. Naiinis nga ako doon sa mga yung pilit na pilit pa, yung nakakairit ang pinipilit pa. Masyado ka namang alagain. Gusto ko sabihin. Inaaya ka na, ayaw mo pang pumunta. Diba? Palibasa kasi hindi nga tayong mahiyain sa pagkain. Diba? Parang naalala ko yung kasama nating kahapon. Sino doon? Panay Alok, yung bago nating kasama. Ayan. Oo. Nag-alok ng pagkain. Hindi pala sa kanya. Kaalok. Hindi pala sa kanya, di ba? Well, anyways, shout out na rin dun sa mga kunwaring busog, pero hindi talaga. We feel you. Ilang beses na po namin na-experience yan yung kunwari, busog kami, pero sa totoo lang, diet is the best form of poverty. Tama. Poverty is the best form of diet. 12:39, ako pong kumikinang ng ulo, Diego Bandido. At ako kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!